Yung baon natin sa work. Spicy. Yan. Lalagyan natin sinigang mix. Yan o. Ating baon. Lagyan natin ng talbos kamote. Tayin natin kumulo ng konti. Yun. Tama-tama lang itong isang tilapia baon natin. Red orange tilapia. Sinigang. Pakulo na ako ng kamatis. Ito ng kamatis. Yan. Ating baon. Konti pa. Ating red orange tilapia. Lakas ng sili. Baon natin yan. 8:30 ang pasok natin. Shower na tayo in 5 minutes. Naka-exercise na tayo. Kumukulo na. Ating red orange tilapia. Yun. Sarap yan. Ako, nilalagay ko na itong sinigang. Nahatsing ako. Itim pa na yan. Ayan. Red orange tilapia. Baon. Konti pa. Excuse me. Excuse me. Aking ako. Sili. Makulo na. Yung sili. Talbos. Lagyan na natin. Maraming gulay.
baon. Okay. Sa akin kasi hapok lang yung gulay ko. Lagay ko na dito yung baon ko. Ating baon. Maraming gulay. Bukbang natin mamaya sa work. Ang isda man di ba masyadong luto. Yan, baon-baon. Tilapia. Maraming gulay oh. Pampalakas. Natin baon. Papatong natin yung tilapia pag naluto na. Konti pa. Baon na. Ayos. Itong tilapia, papatong na lang natin doon. Yan. Tapos isa bang konti pa. Slow cook natin. Then, yari na yan. Papatong natin yung baon. Takpan natin. Ayos.